naman dahil yung katek sa kong paruto. Sa pagkayak-sakay nga. Itang-tang ni naman nakatubok ko niya. Marakan yung tang-tangan masana gitubukat na nga ako katakay. Di lah sa ako di ay kay di sa kumo dito ulit sa mo kay udto naman basi ko na kuan ba? Kupari mo dahil ni, saan kay problema niya? Dalong ko din sa dagat, managat dahil ni. Pre! Saan na yung problema ni mo, pre? Di pre nako lagi ko kay kung sa kumo sa amo ba kay kung kasama ko dito mo hangin ako sa dire. Oh, makoy tayo managat ta. Oo, kay para sa makasudaan ba? Dito mo dugay eh. Ano ko sa'yo problema ni mo eh? Lagi, sudan. Nagsakayan. Kultahan ko lang. Nakita na ko niya. Ayun. Pagpakaw ko ito. Saan ka nila nagpalit ng mga kultahan ko bang gala? Wala di kay baruto pre. Oh, wow, pre. Ay, mamunod sa ta, pre. Dahil kay baruto dito sa baybayon, oh. Tara, dito maglugay. Video hangin-hangin bini pre. Ha? Magalibaw? Linaw man, pre. Ay, ingon sila, pre. Amihan. Linaw man lagi. Tara, pre. Ano man? Kini Freo. Kini. Okay, pre. Ni, yung video ligon. Ligon gini ay, pre. Ako giliglutan. Dahil eh. Hindi na maglugay, ay. Ikaw di, pre, ha? Balik ko. Hala, mahal ko pa ko yung kapari. Uy, kay binulot mo ni baruto. Batay ko makita sa tag-iyaw niya. Mahal ko ba ko? Kaako lang sa ikaluto sa ni baruto. Budagal ako karon. Siya man si pare. Marag doon naman ko'y nabantay rin. Nasaan ba ka, pre? Naano ka? Ato ra mo ni. Tigi. Asa? Ano, pre? Naano ko, pre? Yung linaw na mo ni. Ay, pre. Uy! Asa ba ka, pre? Ito, pre! Asa ba ka, eh? Ikot! Anak, kiji! Ako na naman alas, eh! Mati si pare ba? Marukon yun. Ito ko, isog to siya, eh! Nagat ko! Gano'n mo, eh? Kurang magpamudagan. Ang gora ko ba? Sabi ang tao siya nagtagan man. Pero sukatan bis. Ay, nagtagan makadong. Dito ako kumpari. Maman. Ay, gida akong tako nga managat tao mi. Unya, wag mo koyo ganhalog mo kay namulot magbaruto. Managat ka! Managat dito. Kami duha, tam nagat. Kami kung taduha lagi. Isa mabaruto sa sakyan! Ano, tumo kayo ba kung kasi tagi ato? Matay nga! Maruto dito sa sakyan ato! Ay, mo dito baruto. Kasi ka maruto! Asa marut? Dapat ito! Bukulat na! Tanaw ito! Mayag! Maruto yung sakyan! Salit mo tam! Ano? Ako lang yung maruto yung sakyan! Hoy! Lahat ng sakyan! Diba yung maruto? Hindi mo yung sakyan! Na! Doon na may singgit! Di na paliwaan eh! Linaw yun eh! Pero di ko manok ginikip. Ako gino mamunlutay din eh. Ano man eh? Ni-atras man eh. Medyo linaw-linaw. Uy, si kumpari mo din eh. Saan ba kayo problema niya? Ako rin dalo sa dagat. Siyempre, nako lagi ko kay ako sa kumuli sa amo ba kay kung kasama ko dito, moran hangin ako sa dire. Aw, wow, uy. Ito one action. Ano di kay baruto pre? Aw, wow, pre, ay. Mamunlot sa rata, pre. Dagan kay baruto dito sa baybayon, oh. Tara, hindi ka maglugay.
Siapa yang tahu jangan nagdagan man? Ako na sugatan deh. Yun.